basketball fans. We are live here at Katayngan Sports Complex to witness the game between Dimasalang versus Palanas para sa ating doubleheader matchups ngayong araw ng Biyernes. Friday. Yes, this is Friday. And ako Bicol Cup Tasbate ay siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. The name is Wadi Jan Bachiller at your service. Alongside with my partner si Coach Paul Seve. Coach, magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon Wadi, and magandang hapon po sa lahat ng ating manonood sa labanang Dimasalang at Palanas. Itong Palanas still naghahanap ng kanilang panalo dito sa ating liga. But again, itong Dimasalang naman with sabi nga natin medyo slow start after their good start nung sa kanilang unang outing against Tima ng Uson. But again, tingnan natin kung ano pang magiging adjustments ito. At huwag na natin yung patagalin. Ito, at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. This is your Dave Radio of Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico ng Bicol Party List at habang nakasumpa. We will remember inside at Katayngan National from our double-header matchup. Our first game will be having Team Dimasalang versus Team Palanas. And for the first spot for Team Dimasalang, Robin jersey number 2, Alfred Alfonte. Robin jersey number 6, Marlon Banda. Robin jersey number 33, Red Ball and Ordonez. Robin jersey number 37, Alfredo Arnino. And wearing jersey number 30, Manuel Arizabal. And for the starters for Team Palanas, wearing jersey number 9, Audrey Alvaro. Wearing jersey number 12, Edmond Hernandez. Wearing jersey number 18, Alan Espina. Wearing jersey number 23, Pili Pepito. And wearing jersey number 34, Ulysses Yakuzola. And for the officials for this whole game, blue chips, CJ Sanchez, number 1, Ryan Valdez, and number 2, Ramon Chumacera. This is your Bicol Cup Masbate, Atito! And yes, we are back. Magandang hapon, basketball fans. Good afternoon, Coach. Again, muling nagbabalik nga itong ating liga dito sa Masbate, which is syempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List katabang nakasurog pa, and also si Congressman Jill Bungalon. What a wonderful holiday game, partner, di ba? Magandang hapon holiday. Coach. Magandang hapon po sa lahat ng mga walang pasok. So you can enjoy itong ating mga laro dito sa Ako Bicol Cup. Yes, para naman ito sa side ng Palanas, wala nagbago sa kanilang starting lineup during their last games. Yung pa yan, the usual suspects are there. Alino, the hard-working center, and also Arizabal, their high-scoring guard. Pagdating dito sa Palanas, hindi masalang, ganun din. So, partner, tingnan natin kung sino magwawagi sa larong ito. And also si Pipito, partner, one of the steadiest stretch 3 and 4 dito sa ating liga is playing right now para sa Dimasalang. At ito, pag napapansin ko itong si Pipito, pag naglalaro, parang yung expression niya, nakangiti lang, no? Kahit napafoul na niya yung kalaban, natuloy-tuloy pa rin. But again, siya yung ating magandang performer dito for Team Palanas nung kanilang last outing. At ito nga, si Marlon Banda, partner on the other side, a man to watch for Team Dimasalang dito. Very exciting player. Pag pumapasok ito, talaga nagsisigawan ng mga tao. So, tingnan natin kung anong gagawin dito ni Marlon Banda for the side of Dimasalang. And kanyang partner, kanyang sidekick na si Arizabal is fouled and nasa free throw line. Mabalik tayo dito kay Banda, partner talaga. Minsan may times na coming off the bench and he is the spark para dito on the side of Palanas. And syempre yung hardworking number 27 na si Alino, partner, talagang despite undersized compared sa other teams but still performing as a center para dito on the side of Palanas. Although, partner, itong mga taga Dimasalang dito sa outnumbered, 7 lang ang naglalaro for or naka-shoot up ngayon for Team Dimasalang. But again, sabi nga natin, lalaban at lalaban ito for their municipality, and ayun na si Marlon Banda, nagmamadali. But ayun, same ball on the part of Dimasalang on that play. Every time he touches the ball, partner, talagang he is there talaga pushing up the tempo. And si Alino with the spot-up jumper, Mendician. And si Palanas running. Espina, backpedals, binigay dito kay Aramis. Nasaraduan ang baseline.
ni Alino pero natawagan ng foul itong big man ng Palanas. That's the first foul on Alfredo Alino on that play. First personal. Yes, his first person. And also, tingnan natin, abangan natin dito si Alfred Alforte. We know, partner, this man can score, pero si Tambago scores the first bucket para dito sa side ng Palanas. Yes, itong si Tambago. Very steady forward din for team Palanas dito. Sa Bologna, tries a 3-pointer on that play. Medyo struggling a bit dito si Bologna on the last 3 games nila. Pero during the first game and the second game, talagang he's shooting the lights out para dito sa side ng Palanas. Free throw jumper, mintis yan, galing dito kay Yanson. Rebound ni Alino. Gives the ball to Arizobal. Top of the key. May pick na binigay sa Alino. Airballs it. Medyo malamig pa ata. Ayan na. Yan na si Alforte. Skip, hop, using the left hand and scores for 2. That's a good drive on the part of Alforte. Doon sa turnover nito si Tambago kasi si Yamson nakatalikod, pinasahan sa likod. Yes, nga. Alforte reminds me of another player kahapon na si Labao on the side. Yes, Labao. Si Labao talaga who's been daredevil pagdating sa mga drives. Ayan na si Alino. Pitches to Banda, but natapik ang bola ng number 19 na si Alan Espina. And same ball pa rin tayo. And the score is 3-2. Lamang po ng 1 puntos. Itong Dimasalang with 7 minutes and 11 seconds remaining sa ating unang yuko. Si Arizobal signaling the play. Mabalik tayo doon sa sinasabi mo kanina, partner, kay Labajo, no? That's a good shot at Alforte, by the way. Yung team ng Milagros against Balud. Sabi nga natin, lamang na lamang yung mga taga Milagros on that game. But again, good play na pinakita nito ni Espinosa nung sa Milagros. But mabalik tayo dito. So yun nga sinasabi natin, halos kapareho gumalaw itong si Alforte ni Labajo. And naalala ko din, partner, ito yung Labajo. Parang yung player ng Cam Norte din sa San Vicente. Yes, tama. Lumilipad. So talaga makikita nyo po yung mga players dito sa Bicol na talagang kaya makipagsabayan kahit sa mga guest players in import. Yes, SP yung kayang-kaya makisabayan itong si Arizobal. Hits his first bucket of the ball game. And now the score is 7-4. Alino steals the ball. But throws it to our cameraman. And medyo, that is the second turnover. Medyo napapalakas ang pase nitong Alino. Pero sabi ni Alino, once I get the ball, takbo na kayo, ako nang bahala dyan. Kahit napakabilis ni Marlon Banda nun, hindi nahabol yung bola. What a give and go play. Gandang pasa. Eramis to Tambago, his 6th point of the ball game. Yes, partner, ito si Tambago. And magandang recognition on the part of Aramis in that play. Yan na si Arizobal. Talagang dinidare, partner, ng Palanas to take that shot. Pero sabi ni Arizobal, and he looks at the bench and sabi niya, kayang-kaya ko itira yan. Although kanina airball yung tira niya, but again bumawi siya on that second 3-point attempt and the basket yun for Arizobal. And si Banda, burning rubbers against 2 defenders. Banda hesitates, layups and scores for 2. First 2 points si Marlon Banda at nakaagaw pa itong si Arizobal. Yan na si Banda. Drops it pero nahuli. Eramis ginugulo ni Banda kanina, partner, nag-turnover sunod. Pagbalik dito siya pa rin nakabantay. And right now we have a first casualty for ball game. Tumawag lang tayo itong Palanas because yung lamang ng Dimasalang medyo umaalago na. So tingnan natin kung ano magiging adjustments nitong Palanas side. Yes, partner, at yun nga napansin natin. Itong dalawang kupunan na ito, medyo sabi nga natin nasa lower ng ating standing. But again, they are enjoying this game. Sabi nga natin, ayun naman ang importante. Always show up dun sa talagang mga laro. No? And then, of course, they are representing their municipality. So yun ang napakaganda dito sa mga players na ito. As they play dito sa ating first game na ating doubleheader ngayong hapon. Tama ka dyan. Yun lang always. It's always fun to represent or talagang to play with the municipality. Pero Tambogo misses the shot. Sapa lang inabot, grabe talaga tumalon. Itong si Alforte. Yan na si Boloñas. Zigzagging. Boloñas
fall away jumper. What a shot, pero Mendez yan. Ito na si Espina to Tambago. And Tambago has 8 points in the ball game. Maganda ang merienda nito si Tambago ngayong hapon na ito. And, yun ang kagandahan naman. Reward your big man pag talagang tumatakbo siya, no? So after miss dito ni Boloñas, talagang kinapitalize nila yung transition offense na iyon. And si Alforte swings the ball to Banda. Banda for 3. Kaboom, partner. And he kisses off the bench, partner. So talaga, kanina nakita ko during warm-up, so itong mga players ng Palanas at Dimasalang. So magkakilala ito, partner. So nagbabatian sila, nagtatawanan. But again, ang maganda dito, enjoy lang nila itong larong ito. And si Rizubal, slow stop the tempo and using the glass. And si Tambago, hands it off. Gandang pasa, partner. And si Janson scores his first bucket of the ball game. First bucket ni Janson. And good recognition also ni Tambago on that play. Sabi niya, partner, kung umi-score ako, ikaw naman. And if you know this, partner, sila, yung build ng kanilang body and style ng paglalaro, halos pareho. Pero si Banda is there to score underneath and scores again. Itong puntos na yan, partner, dito sa ating ball game. Talagang open na open siya on that weak side at walang nagawa si Espina doon on that play. Yan na si Aramis using the glass, misses the shot. 3 blue shirts battling it out. Janson with a fall away. Mendez yan. Pepito and Banda. Nag-aagawan sa bola. Rizubal, in and out dribble. Nahuli. But Banda is there. Pati yung kakampi ni Banda, hindi niya naamoy doon. Si Arizobal pala yung nasa gilid niya eh. But again, that is a turnover na part of Dimasalang. At ito, palitan dito ng tao for both teams. So, timeout. Timeout muna dito. Ito mga taga Dimasalang. And if you know this, partner, talaga, despite underman itong Dimasalang, partner, talaga, rather Palanas, they'll still enjoying the game right now. And sila pa yung tumatakbo over dito sa Dimasalang. So talagang with the help of Banda and Arizobal, talagang once they get the defensive rebound, they're trying to run and outrun this Dimasalang squad. Yun, partner. Pero sabi ko nga, for team Dimasalang dito, kasi yung energy nandun, tatagal ba sila with the 7-man rotation? But again, ayun na sinabi mo, good for them during this first quarter na sila ang tumatakbo at kinakapitalize sila yung every fast break situation. And guess what, partner? Naglalaro sila dito nang walang coach. So, at ang nagsisilbing coach nila itong si Alino as their captain. Again, si Pepito, partner, medyo tahimik pa dito at hindi pa nakaka-score. And good ball movement on the part of Palanas. Pepito shoots the jumper. Mendez yan, Arizobal, pero nakuha ni Pepito. Pepito, medyo maalat pa. Alino grabs the board. And nabitawan ang bola nitong number 28 na si Rolly Solarta coming off the bench. And right now si Pepito gives the ball to number 11. That's Linguaje. Iray for 3, gets it! Grabe naman. Nakakapasok pa lang dito ni Iray. Nakakapasok lang First ni Iray. 3-pointer. Announces his entry with that corner 3-point bomb, and medyo napalapit na. Now the score is 19-13. Here's Alino, wants to attack using the left hand. And grabe naman yung partner, talagang Strong move, partner, on that play nito ni Alino. Lampano misses the shot. Alino grabs the board. And what a recognition dito. And Certifico, the hoop and the harm. Plus the good pass dito galing kay Rizubal, and has a chance for a 3-point play. Sa foul on Philip Pepito on that play. And I've noticed, partner, talaga ito si Certifico. Coming off the bench lagi siya and giving a spark para dating dito sa side ng Palanas. Every game talaga, he's contributing at least 7 to 8 points a ball game talaga. Yes, partner. At kung mapansin mo din,
talagang itong build itong batang ito is talagang maganda din, no? So that's why very agile din ito. Ayan again si Certifico, ginugulo ang depensa, steals the ball. Binigay dito sa number 28 na si Sularta and waits for his teammates. Shot clock is at 13. Arizubal hesitates. Binigay kay Alino, swings the ball. Sularta for 3. Napalakas yan. Pepito grabs the board. Ito, another. Itong si Ira, isusubok ng 3-pointer ulit. Rebound ni Cervantes. And medyo nabagsakan ng siko itong si Arizubal on that sequence. And we are now in the seconds to play ng ating laro. 16 to shoot. Arizubal, once an isolation. Binigay dito kay Sularta. Alino, fake, hesitate, shoots the 3. Misses it. Cervantes with the board. And the shot clock is off, sabi ng ating marker. And si Linguaje, binigay kay Ira. Ira shoots the jumper. Pasok yan. 5 points, partner. Itong si Ira coming off the bench dito. Ayan na si Alino, shoots from the parking lot. And muntik na pumasok ang putback ni Certifico. And that ends our first quarter with a score of 24-17 in favor of Dimasalang. And despite nga underman, this Dimasalang squad is running up and down the tempo para dito sa ating first quarter. Hindi natin alam, partner, kung itong mga taga-Palanas ay talagang nag-facing pa lang dito. But again, sabi nga natin na the more aggressive itong mga taga-Dimasalang dito on that transition na ginagawa nila. Every time they had that opportunity, they're capitalizing on that transition offense. But again, sabi nga natin itong mga taga-Palanas din ay nagtatrabaho na itong mga big man nila in the likes of Tambago and also itong si Ianson. But again, maganda din yung pagpasok nito ni Silvestre Iray coming off the bench with 5 points. 1 3-pointer para sa kanya at yung kanyang huling jump shot. So tingnan natin kung ano pang magiging adjustments itong mga kupunan na ito comes this second quarter. And on the side of Palanas, talaga medyo hindi pa nakakascore itong si Pipito. It's been very steady pagdating sa kanila and credit to good defense na pinapakita ni Alino on the center department. Ayan na si Linguaje against 3 defenders. Pinigay dito sa number 15 na si Lampano attacks. Mentes ang kanyang tira. Ayan na si Arizubal, burning rubbers. Arizubal in and out dribble. Mentes ang kanyang tira. Iray with the board. And natawagan ng double dribble. Itong si Iray, medyo nagigil sa partner kanina. Could have been passing that shot. Pero grabe talaga yung ni Arizubal doon. But again, short on that shot. Ito nga, ang ating mga leading scorers, Manuel Arizubal, 8 points na partner. At itong si Tambago din on the side of Palanas ay 8 puntos na din dito sa ating ballgame. Yes, in Arizubal. Arizubal attacking and he is fouled by number 15 na si John Lampano. Medyo nagigil at over-aggressive kaya natawagan ng foul. And right now, pinasok ulit si Eramis replacing Linguaje. Good quality minutes, bringing down the ball and being the court general para dito sa Palanas. Yes, partner. Ayan na, si Daredevil na si number 2 na si Alforte. Misses that shot. Ayan na ulit Certifico. Waits for his teammates. Ayan na si Eramis. Gives the ball to Iray. Short jumper. No good. Cervantes again. Misses the shot. Cervantes. Natapik. Iray again sa ilalim. And sabi ni referee Bunanang Chumasera, down. And foul is number 30. And Arizubal and Lampano is talking to each other. Akala ko nagkakagirian. Yung pala magkaibigan. And sa bagay, all of the players here na napansin ko, partner, talagang medyo, siyempre yung circle ng basketball dito sa Masbate halos. Dito din. Especially dito sa District 3, partner. Sila din ang naglalaban, kaya kilala na nila ang bawat isa. Yan na si Iray, wants to attack the baseline. Binigay dito. Up and under move, gandang galaw yan. Ang pinakita ni Yanson. 4 points itong si Yanson dito sa ating ball game. Ito na naman si Lampano at Arizubal. And he is tasked to guard Arizubal right now. And yun ang naging adjustments partner ng coach to give
lengthy defender itong si Arizobal. Right now, binigay dito. Short on that shot dito kay Sularta. Ayan na si Lampano. What a tapas, binalik sa kanya. And rewarding his forward itong si Aramis with that tapas, kaya nakascore. And he is talking to Arizobal right now, partner. Sabi niya, hindi mo ko maiisahan doon. Kanina, they were talking na sabi niya, ikaw yung unang nanulak, ako yung foul. Ayan na si Boloñas. Lean in jumper. Pasok yan. Gandang galaw, partner. That shot reminds me, kaliwete lang, pero he reminds me of Larry Fonacier during his college days. Yung mga runner, partner, one-hander. Talaga, that is the favorite shot nitong si Larry Fonacier. And yun na nga, ginaya nitong si Boloñas and Aramis. Top of the circle. Short on that. Nakakarami na partner ng rebound. Ito si Arizobal. Arizobal gives the ball. Certifico sa ilalim. Binigay kay Boloñas. His favorite shot. In and out. Sayang naman doon, partner. Rebound ni Aramis. Ito si Aramis, partner, despite undersized. Pero sa guard talagang Smart play yes. on Iray Jr. on that sequence. Talaga alam niya na may contact. At talagang itinira niya at inangat niya yung bola na yon. Pero hindi yata nakalusot. Hindi kay nakalusot. CJ Sanchez. Yung, ayan na si Aramis. Hesitates. Binigay dito. Yanson attacks. Elbow jumper. And pasok yan. Plus the foul. And wala nang nagawa dun, partner, si Certifico because his body talaga went to the defensive player. And alam naman natin itong si Aramis, partner. He's a steady jump shooter kaya talaga naipasok niya plus the foul. Yes, partner. At ayun, first foul nito ni Certifico. At yun, that's the third point dito. And yun na nga, partner, si Lampano was called for foul and si Arizobal selling it also. Kaya medyo natawagin. And don't look now, partner, the score is 26-24. Yes. This is just a 2-point lead. Kaya talagang medyo gumaganda na ang opensa nitong Palanas. While naman itong on the side of Dimasalang, they're struggling right now medyo because of fouls. Yes. Medyo nag-slow down. Yung kaninang ginagawa nila medyo mabilis na laruan ay medyo wala dito sa second quarter. And tama ka dyan. Good thing on the part of Balino despite he struggling pagdating sa ating larong ito. Yung aggressiveness niya to attack the rim at attack the paint talagang kailangan yan. Ano naman natin yun nga kasi napansin nila nag-switch ng defense, no? Mas tinatao talaga itong si Arizobal at bumubuka yung depensa nitong Team Palanas. That's why Alino opted to drive on that play. And pumasok na partner ang isang partner ni Arizobal na si Banda. Cervantes wants to attack the baseline. Shuts down. Mentesian. Boloñas with the crossover. Binigay dito. And what a defense, partner. Galing dito kay Aramis. He knew it, partner, after he tapped the ball. Alam niya tumama sa kanyang kalaban. And he points to his goal. Ang bola nila. Ito, palitan naman ng tao for Team Palanas. Papalitan itong si Lampano. Pasok itong si Pipito at si Iray at si Espina naman ang ibabalik sa loob. So, tingnan natin kung anong may contribute na ni Pipito dito sa ating second quarter na still tahimik dito when it comes to scoring. Yan na si Aramis. Binigay dito sa kakapasok lang ulit na si Espina. Yanson using the glass. 6 points, partner. Itong si Yanson dito sa ating ball game. And after we are now tied at 26 apiece with 5 minutes and 48 seconds. Kanina, umiscore kanina si Tambag with 8 points. And right now, si Yanson scoring at will dito sa ating second quarter. And look si at Banda and Yanson. And puntahan muna natin ang ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia. Miss Danica, magandang hapon sa iyo.
Thanks Coach John and Coach Paul. Both teams are longing to have a win for today's ball game dito sa Day 22 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ayon sa coach ng Team Palanas, uhaw pa rin ang kanilang team sa unang panalo para mapatunayan sa kanilang bayan ang kanilang kakayahan pagdating sa basketball. Kaya naman, focus umano sila sa pag-iwas sa turnover, magandang ball rotation at pag-utilize ng kanilang mga big men na isa daw na advantage nila compare sa kabilang kupunan. Meanwhile, on the side of Team Dimasalang, naka 7-man rotation lang sila ngayon dahil sa mga personal na lakad ng ibang mga players. Kaya ayon sa kanilang team captain na si Alinio, they will minimize foul trouble right now para makatagal sa larong ito at madagdagan ang kanilang standing na 1-3. That's the latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Danica. Yun na nga, tama ka dyan. They must avoid those fouls. But Arizubal right now has 11 points in the ball game after that top of the circle 3. And yun na nga si Alino being the vocal leader dito. And si Pipito is all alone for 3. Finally scoring. That's a long 2, partner. Yes, that's a long 2. Oo, for Pipito, first 2 points siya dito sa ating ball game. At ayun na nga, sabi nga natin, itong si Alino talaga for Team Dimasalang ang medyo nagtitimon dito for their team. Kasi nga, yun, kulang sa player and wala din yung kanilang coach. So siguro may mga commitments din, partner. So kaya hindi nakapunta dito sa game nila. Ayan na si Janson with the board. Binigay dito kay Espina. Espina swings the ball. Binigay Cervantes. Good ball movement. Pepito. Shot clock is at 13. What a pass dito kay Cervantes sa ilalim. Pero Arizubal. And si Banda is all alone for 2. Grabe itong si Banda. Meron siya ng 9 points dito, partner, sa ating ball game. Banda reminds of Eric Bledsoe, partner. Yung build na pangangatawan and the strong physique. And ayan na what a good pass, partner. Eramis to Pepito. Medyo nahuli na si Olino on that sequence. And he's pointing to Sularta na pare sa'yo yun. Hindi ka nag-rotate sa defense on that sequence. So ito, but again, tingnan natin, naka 1-2-2 na kasi nga pinapakita din ito ni but again, a block, partner, on that play mula dito kay Janson. Gandang sapal ang pinakita ni Janson doon. And ayan na si Espina wants to attack. What a shot, partner, over the outstretched arms nitong si Alino, but there is Banda. Banda tries to answer back with that layup, but pintes ang kanyang tira. Yan na si Eramis. Sizing the defense, binigay dito. Espina, fall away jumper, pasok yan. And also, ayan na naman si Banda, wants to challenge si Amson. What a move, partner. 11 points ito si Banda at napangiti na lang doon si Amson on that play. And Arizubal and Banda right now has 11 points in the ball game. This dynamic duo of Dimasalang working wonders for them right now. But again, lamang dito ang mga taga-Palanas, partner, because mas distributed yung points nila. Ito, good move, but short on that. And also credit after nung pinasok itong si Eramis, partner. Naging maganda ang flow ng opensa nitong Palanas. Oh, ayun na naman, Marlon Banda, but short on that layup. At rebound dito. Dito ni Eramis to Pepito. Now to Janson. Ito. But ayun, si Banda na naman, partner, ang nasa ilalim. Same ball, partner. Siya yung nagbintis ng layup. Naka-defensive stop pa, partner. So talagang grabe itong si Marlon Banda dito sa ating ball game. But again, 33-36 with 1 minute and 55 seconds remaining sa ating ball game. At nakabalik na dito ang mga taga-Palanas. Sabi ko nga, mas distributed, partner, yung kanilang mga puntos dito because of their bench players. So pag pinapasok, talagang nagko-contribute for this team. Itong si Janson, mayroon ng 8 points. Tambago with 8 points. Si Espina din. And itong si Pepito with 4 point apiece. So ito, tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga-Dimasalang para makabalik ulit sila dito sa ating ball game. Yun na nga sinasabi mo kanina, partner. These two teams are nasa bottom ng ating mga standings. Pero yung energy and will to win itong mga teams na ito ay nandyan pa rin despite niya nasa ilalim sila. Oo, nag-enjoy din sila dito sa ating ball game. Ayan na si Espina. Gives the ball to their court general.
What a shot partner ni Eramis. Not only contributing pagdating sa pag-distribute ng bola, but also scoring dito, and all-around performance para dito kay Sir Eramis. Oo, that's Edward Eramis. Again, ito, pinapahirapan talaga nila itong si Arizobal. And si Alforte loses the ball. And not a pick, and the ball will be in Dimasalang with shot clock. 4 seconds. Yan na si Banda. Baseline jumper. Misses that shot. Alforte. Grabe partner. Medyo nagulat siya doon nung may sumabay sa kanya. But nevertheless, he is fouled. And nasa free throw line siya ngayon. That's the first foul on Tambago. Audrey Tambago. First free throw nito ni Alforte. Pasok yan. 5 points na siya dito sa ating ball game. And usually, ganitong mga second quarter, nasa double digits na itong si Alforte. But yun na nga, napakaganda kasi ng linalaro ng ibang players nitong Dimasalang. Kaya medyo nabawasan ang kanyang oras. Yan na si Eramis. Pinigay dito kay Pipito. Against the much smaller na si Banda. Eramis, top of the key tray. No good. Arizobal with the board. Yan na si Banda again. What a pass dito sa ilalim kay Certifico again. At ito, balik sa dalawa ang hinahabol dito ng mga taga Dimasalang with 38 seconds remaining sa ating second quarter. Si Espina tries that 3, wala. Yan na si Alforte, binigay dito. Banda against 2 defenders. Skying high, misses the shot. Pero he is there. Again, yan na si Eramis. Shot clock is off. Eramis, what a behind. No look pass dito, partner, dito kay Tambago. Akala ko sa ilalim ng ulo. Yan na si Arizobal. Shoots the 3. Misses the shot. And that ends our first half with a score of 36-40. What an exciting first half na meron tayo, partner. A season time battle. And tingnan natin kung sino makakaalagwa sa mga susunod na quarters. Yes, partner. Yun nga. At ito pong ako, Bicol Cup Masbate. Atid sa inyo ni Rep Saldico at ng ako, Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
back. And dito sa Katayngan Sports Center to witness our first game, Dimasalang versus Palanas. It's been a roller coaster sisu battle para dito sa ating first half. So pasadahan muna natin ang ating team stats, coach. Yes, partner, for halftime statistics for both teams. Bench points 3-9, lamang dito ang mga taga-Palanas. Points in the paint, lamang pa rin ang mga taga-Palanas, 24-20. Turnovers dito, medyo nakabawi dito ang mga taga-Dimasalang. But again, sabi nga natin, dapat dyan, pag may turnovers ang kalaban mo, nako-convert mo into points. So 6 to 11 turnovers. Fast break points, 15 lamang ang mga taga-Dimasalang. Comes of yung first quarter nila, partner, talagang they're capitalizing on every fast break situation. So 15-10. Second chance points, medyo dito, partner, again, lamang na naman ang mga taga-Palanas with 6 second chance points kontra sa isa. So titingnan natin kung ano ang magiging adjustments ng mga taga-Dimasalang dito comes that second half para sila ay makahabol ulit dito sa mga taga-Palanas. At again, ito, leading scorers natin, Marlon Banda for Dimasalang, 13 points na dito sa ating ball game, at si Audrey Tambago, 10 points for Team Palanas naman, partner, dito sa ating mga taga-Palanas. And reminder lang, partner, this is just the first game. Mamaya yung home team na Katayngan going up sa PUB Corpus, talagang magandang matchup yan dahil Katayngan is still in contention, partner for dito. That second spot sa ating win-loss record. And alam naman natin ang PUB Corpus talagang every time, every game, they're giving their 100% para sa ating liga. So tingnan natin if sino magwawagi sa ating second game. Ano si Marlon Banda, misses the shot. Alforte and Tambago battling it out and nagwagi itong mga taga-Dimasalang. Ayan na si Alfortes, skying high, misses the shot. Ayan na si Espina, gives the ball to Eramis. Eramis with the crossover pero nandyan si Rizubal. Ayan na si Yanson, spins, follow away jumper. Mentisian, Rizubal again with the board. Ito, gandang spin move doon sana ni Yanson, but miss on that shot. Si Alforte, binigay dito Alino. What a move and what a attack. Yun ang partner talagang. He is very, very aggressive attacking the paint at will. 4 points na itong si Alino dito sa ating ball game. Era si Eramis against Rizubal. Gives the ball to Espina. Shot clock is at 11. Espina binigyan ng pick. Espina wants to attack. Banda. Gandang galaw yan. Pero mintis yan. Rizubal with his 6th rebound of the ball game. Rizubal. Sapa lang inabot kay Pipito. Partner, malayo pa lang inaabangan na siya. And good help on the part of Pipito on that play. But again, good aggressiveness, partner, on the part of Rizubal on that play. So at eto nga. At talagang palit dito ng depensa itong mga taga-Palanas. Yan si Bologna shooting the 3. Misses the shot. Banda grabs the board. Yan si Banda attacking. What a drop pass dito kay Lino. Pero nabitawan. Pepino. Pepitos secures the board. Yan si Espina. Loves it up to Eramis. And scores for 2 sa ilalim. 7 points itong si Eramis dito sa ating ball game. At ito. Ayan na si Rizubal. Waits for his teammates. Binigyan ng pick ni Alino. Shot clock is at 12. Bolognas. What a give and go play, partner. Pero mintis lang ang tira. Bolognas. Binigay dito sa ilalim ni Alforte. What a defense, partner, na pinakita ni Tambago sa ilalim. At ito, nagmamadali si Espina on the other side. But ayun, nadulas, partner. Ay, don't look now. Medyo hindi maganda ang naging take off. Yun na nga, dahil nga tama ka, nadulas or natapilok siguro. Pero swinerte pa siya at natawagan ng foul doon on that sequence. At ayun, medyo delikado yung bagsak niya doon. But again, ito, okay naman si Espina on that play. At will shoot 2 free throws. And misses the first one. Yun na nga, talagang aggressive din ito. Same as Aramis, partner. Talagang these 2 guards of Palanas, talagang they're attacking the paint and talagang they're also a good defender. So talagang maganda ang pinapakita ng dalawang guards ito. At ayun,
Offensive rebound part of Pipito on that play. Yan na si Espina. 5 on the shot clock. Espina. Pinasa sa ilalim. What a pass. Sayang. Yan na si Janson sa ilalim again. Shot clock violation on the part of Palanas on that play. At ayun, balik sa mga taga Dimasalang for an opportunity sa kanila para makakalapit dito. 6 ang kalamangan ng mga taga Palanas. Yan na si Alino. Shoots the 3. Makes the 3-point bomb. First 3-pointer dito ni Alfredo Alino. Yan na sinasabi kong partner. He is the glue that holds this Dimasalang squad. Kaya if maganda magiging performance niya right now, if there's a possibility talaga magwagi itong Dimasalang on this game. Guess what, partner? Sila yung nakatao na dito for their defensive setup. But again, andun si Tambago for that 2 points. Yes, si Tambago and si Janson talaga right now is the problem of this Dimasalang because this big guys, Pepito, Janson, and Tambago talaga, they're stretch bigs partner. Partner. He can run up and down the floor and also defend those offensive players. Ayan na si Boloñas. Shot clock is at 7. Banda shoots the 3. Misses the shot. Alino grabs the board. Medyo napalakas yan. Gusto sanang tapikin ni Alforte papunta kay Boloñas but nakuha ni Espina yung bola. But again, tingnan mo to, partner. A very risky defense na binibigay dito kay Espina ni Marlon Banda. Yan na si Janson. What a move sana pero mintis yan. He gets his own miss. Sapa lang inabot dito kay Alforte. And tumama sa kanyang katawan. And good defense on the part of Dimasalang. And a good also defense on the part of Alino on that play, standing his ground for Janson. And pinasok na ulit si John Lampano, I guess, so also a good defender. Yan si Alforte against Tambago. Alforte, naagawan ni Espina. Medyo hindi niya nakita pero Espina loses the ball. Mabalik tayo doon, hindi niya nakita. On the weak side talagang wala man lang nagsabi na may player doon. Naagawan siya. But again, good effort on the Marlon Banda on that play. So balik sa mga taga-Dimasalang ang bola with 5 minutes and 41 seconds sa ating third quarter. At ito, balik sa 5 ang inahabol itong mga taga-Dimasalang dito. And si Rolly Solarta again inserted in the lineup. Binigay dito kay Alino. Shoots the 3. Short on that. Banda grabs the board. Makes his move using the glass pero mintis yan. Eramis. Nagmamadali. Binigay dito. Iray, what a pass to Pipito. And scores with that layup. Good ball movement on the part of Balanas. 6 na puntos itong si Pipito. Galing doon sa pasa ni Iray. Yun na nga sinasabi ko, partner, talaga. These bigs of Balanas are stretch bigs. Kaya talaga effective sila when running up and down the floor. And Banda scores again. Mabalik tayo with Pipito. Lampano is also a stretch 4-3. And Tambago is also a stretch guy. So talagang takbuhan, hindi papahuli itong mga taga-Palanas. Tama, Palanas. Yan na si Eramis. Attacking, using the glass. Mintis sa kanyang tira. Alino. Outlets to Banda. And Banda securing 2 points. Hindi na nadala doon sa mga gulat ni Iray. Pero 15 points na yan, partner, dito sa ating ball game, si Marlon Banda. Yan na si Iray, gives the ball to Eramis, binigay dito. And there is still Banda, skying high, misses the shot. Banda is there again. Grabe talaga itong player, itong partner. Hindi mo partner, parang hindi siya napapagod. That's the second foul of Marlon Banda dito sa ating ball game. Kita mo, partner, that is his second personal foul, but pero grabe yung very aggressiveness dito sa ating laro. Kaya talagang maingat din when it comes to fouls. But ito, 14 seconds on the shot clock for Team Palanas. Yan na si Eramis, ginugulo ni Banda. Pinigay dito kay Iray, wants to attack, Iray. And sabi ni Bonanong Chumachera, Iray was caught dancing in the wrong song and called for steps. At ito, 3 na lang ang kalamangan dito ng mga taga-Palanas. So opportunity for Team Dimasalang
para makalapit dito or makatabla pa nga. Mendez sa kanyang tira. Yan na si Alino sa ilalim. And Alino is starting to pick up his game dito sa ating laro. Na mayroon ng 9 points partner dito sa ating ball game with 1 3-pointer. And he has 9 points and several rebounds sa ating laro. Yan na si Lampano. Gives the ball to Pepito. Shot clock is at 9. Pepito operates. Shoots the elbow jumper. In and out. Rebound. Nakuha ni Resubal. 3 against 3. Ayan na. What a pass, partner, and what a shot ni Solarda. And that calls for a ceasefire. Yun na nga, partner. Lamang na ang Dimasalang ng 1 point. Sabi ko nga, that's a good run for Team Dimasalang. 7-0 run on that sequence with 3 minutes and 4 seconds remaining sa ating third quarter. At maganda yung kanilang recognition na pagpalit ng kanilang defensive setup from zone na nagtao, partner. So maganda kasi sabi ko nga, kaya naman bantayan nito ni Alino at ni Alforte itong bigs nitong mga taga-Palanas courtesy of Tambago and also ni Yanson. So maganda yung recognition nito ni Alino, yung kanilang team captain, na siya ang nagtitimon dito sa team na ito for Team Dimasalang. And yun ang sinasabi ko, every time na nakakita ko ng team na medyo underman, hanggang kailan at hanggang saan ang kanilang energy to survive this halos complete lineup nitong Palanas, partner. So tingnan natin if talagang makakasurvive itong underman na Dimasalang. Pero si Iray shoots the 3, and after that 3-point shot with the stare down dito kay number 26 na si Rolly Solarda. Yan na si Banda against Eramis. Swings the ball to Alino. Mintes ang tira ni Solarda. Lampano with the board. Yan na si Yanson. Gives the ball to the point guard na si Iray Jr. Yan na si Iray against Solarda. Binigay dito kay Eramis. What a pass dito. Pero nabitawan ng bola. Yan na si Lampano. Binigay kay Iray with the fake. With the shot. No good. Arizobal with the board. At ito, forward pass to Banda to Alforte. Sayang yun. Traveling violation on Alforte. Kita mo naman, partner, kung gaano kabilis si referee Bonanong Chumacera talaga, partner, nahabulin ang ganung mga klaseng play. At ito, kitang-kita yun ni Bonanong Chumacera. Ayan na si Yanson again, inserted in the lineup against 3 white shirts. Mendez sa kanyang tira. At may naitawag na foul dito sa number 28 guy na si Cervantes. The first foul ni Cervantes dito sa ating ball game. So, abante again, nagdalawa itong mga taga-Palanas dito. Courtesy of the 3-pointer ni Iray pagpasok after the timeout kanina. Yan na si Arizobal. Shoots at the top of the key circle. Pasok yan, partner. Grabe naman, sabay backpedal. Oh, that's the third triple, partner, ni Manuel Arizobal dito sa ating ball game. Iray hands it off to Eramis. May pick na binigay si Cervantes. Eramis shoots the 3. Irons it, rebound ni Cervantes, and Cervantes finishing it or plus the foul. Wala nang nagawa doon itong si Arizobal on that sequence, partner, and wala na rin nakakatulong also itong si Alino, partner, because sa ilalim. Yes, si Yanson and si Cervantes, talaga yun ang nagiging kagiskisan niya dito sa ilalim, kaya talagang nakakuha ni Cervantes and has an opportunity to complete the 3-point play. Yes, partner, so ito, chance to complete the 3-point play opportunity, and pasok yan for Cervantes. 5-point siya dito sa ating ball game. And again, tingnan natin kung ano gagawin dito ng mga taga-Dimasalang. Ayan na si Alino against Lenguaje. Gives the ball to Certifico. Hangs in mid here. What a rebound, partner, itong si Yanson. Ayan na si Lenguaje. Wants to attack. Gives the ball to Cervantes. Medyo minadali ang tira. Certifico. Bad pass dito kay Arizobal. Cervantes operating inside, powering his way in.
Binigay kay Iray for Trey. Kaboom! Third 3-pointer dito ni Iray. And yun ang partner si Lampano. Naisahan itong si Arizobal, and Arizobal is called for an offensive foul, partner. Ito ang naging kryptonite, partner. Ni Arizobal. Every time Lampano is in the court, partner, he is guarding this offensive player on the side of Palanas. That third personal foul yan, partner, ni Manuel Arizobal dito sa ating ball game. Sapa lang inabot dito ni Cervantes kay Alforte. Now the shot clock is at 12 with 29.6 seconds remaining sa ating third quarter. Two white shirts, ginugulo itong si Lenguaje. Ayun na si Arizobal. Arizobal. And napa letter. Oo, may letter sinabing P doon. Hindi nagustuhan. Kasi yun nga, that could have been an easy pass para Yes. dito kay Solarta sa kabila. Yes. But again, gusto niya ibalik dito kay Certifico. And now the shot clock is off. We have 17 seconds remaining sa ating third quarter. Certifico gives the ball to grabe naman itong partner si Arizobal. Fourth 3-pointer, partner ni Arizobal dito sa ating ball game. Yan na si Lenguaje. Shoots the three. Wants to beat the buzzer. Mintesian. Alino with the buzzer beating shot but misses. And that ends our third quarter. This game is going to be an exciting one for sure, partner. Seesaw battle for these two teams, 55-57. Pero lamang pa rin ang mga taga-Palanas with 2 points. So again, sabi ko nga, partner, on the third quarter, magandang recognition nito ni Alino as their playing coach, no? Na talagang nagpalit sila ng defensive setup from zone, naging man. But again, sabi nga, kahit 7 lang ito, yung tipong maalaga sa foul. Kasi nga, yun nga, sabi nga natin si Marlon Banda, kahit very aggressive, nakadalawang foul pa lang dito. But again, tingnan natin kung magtutuloy-tuloy pa rin yung runs na ginagawa nitong mga taga-Dimasalang para tuluyan na makaungos dito for Team Palanas. So, sabi nga partner, hanggang kailan o hanggang saan yung itatagal ng underman Team Dimasalang dito. And if I'm not mistaken, all of the 7 players na Dimasalang already scored in this ball game. Yes, So talagang partner, these 7 players are solid 7 players, partner. Talagang yung rotation talaga nila as a team, ito talaga yung 7 players na yun. And Manuel Arizobal with 19 points already dito sa ating ball game. At si Tambago, 14 points na yan, partner, dito sa ating ball game. At ito na si Alino. Mayroon na siyang 9 points with 7 rebounds, partner, itong si Alino dito. And si Certifico is bumped kanina and he was fouled and nasa free throw line but he misses the first one. Ito, second shot for Certifico. Pasok yan. So, balik sa isa ang kalamangan dito, partner, ng mga taga-Palanas. So, as Lenguaje. So, Iray for 3. That is a long one but he irons it. Yan na si Alino. Gives the ball to Certifico against 2 defenders. Certifico. Mintesian. Yan na si Alforte. What a follow-away jumper, partner ni Alino. 11 points dito si Alino at mayroong 8 rebound, partner. He is almost double-double para dito sa ating laro. Yan na si Lampano. Wants to attack. Binigay dito. Jansson. Ang haba, partner. The hoop and the harm para dito kay Jansson. And every time he's on the floor, partner, talagang good things happen para dito sa side ng Palanas. Kahit sa opensa o mapadepensa. So ito, Jansson, mayroon ng 10 puntos dito sa ating ball game. At mabibigyan pa siya dito ng bonus free throw. But Mintesian, nasa sa Arizobal, grabs the rebound. Nagmamadali. Yan na si Arizobal. He was fouled by Jansson. And natawa na lang siya doon. And also Arizobal, good at selling those kinds of calls, partner. Talagang sumigaw siya kahit wala naman masyadong contact. And ito, nagbibiroan silang dalawa dahil nga naisaan nitong si Arizobal si Jansson. And right now, upo sa bench itong si Jansson at pinasok na si Pepito. And
Immediately knows na hindi papasok ang kanyang tira after binitawan pa lang yung bola. Natatawa siya kasi kinukunan siya dito ng picture eh. Sabi, malas daw. So, ito. Ayan na si Iray, gives the ball to Eramis. And what a cut and what a pass, partner. Nakakarami na itong pass sa partner si Eramis. And yun ang sinasabi, moving without the ball. Yun ang paborito ni Pipito, partner. Partner, 8 points siya sa ating ball game. Na si Alino with the fake. Attacks with the floater. Medyo binibyo. Tira sayang, partner. Yun. Pero he is there. And basket, partner. Grabe, partner. Right now, he has 13 points, 13 points and 9 rebounds, 9 partner. rebounds siya doon. 1 rebound shy from a double-double dito sa ating laro. So, ito, titingnan natin. Paibubuslo niya yan at maitatabla itong score dito. Pasok yan for Alino. So, we are all again tied with a 61 all. So, ito. Yan na si Eramis. Again, Sularta. Eramis wants to attack. Binigay dito. That's an automatic jumper para dito, partner. Kay number 9. Na si Audrey Tambago. 16 points yan, partner, dito sa ating ball game. Itong si Tambago. And right now, Alino is double team. What a pass dito. Ooh, what a move, partner. Kita mo yung talon, partner. Halos pababa na yung mga defenders niya sa nasa taas pa rin. Nasa taas pa rin, eh, no? And don't look now. The score is tied at 63 apiece with 7 minutes and 48 seconds remaining sa ating uling yugto. Eramis gives the ball to Pepito. Binalik kay Eramis. Attacks using the glass. Misses the shot. Pepito is there. Coloring the board. Mintis ang kanyang tira. Arizubal stops. Binigay kay Certifico. What a pass dito kay Solarta. But a sorry miss, partner. Sayang. Yan na si Iray. Burning Rubbers. Bigay dito. Oh, almost a 3-point play ba? Opportunity on the side of Palanas but hindi pumasok ang layup ni Aramis. But he is fouled and nasa 4.5 meter line. Itong steady point guard ng Palanas. But, before that shot, that's a point blank shot for Solarta. At napakaganda assist sana na Certifico. At ito, pinalitan sila ni Banda at nito ni Bolognas. Pinasok ulit dito. But pintis itong si Eramis on his first try sa free throw line. Yan na si Eramis. Pintis ang kanyang tira. Alforte skying high with the board. Yan na si Arizubal. Pointing to his teammates. Binigay dito kay Banda. Binigay kay Alforte. Shoots the baseline jumper. Mintis yan. And what a bad pass dito ni Eramis. Ayan na si Alino. Zigzagging. Alino. Bolognas gives the ball to Banda. Grabing talon yung partner. Pero mintis ang kanyang tira. But again, ayun. Si Banda pa rin, partner, na nakakuha ng bola. Alino shoots the 3. Short on that. Rebound. Nakakuha ni Iray. Ayan na si Iray, attacking, flying, scoring. Grabe ang bilis ng batang yung partner. Talagang after getting those rebounds, talagang he is attacking right now. He is guarding Arizubal at the backcourt. Ayan na si Bologna. Banda. Pinigay dito kay Bolognas. Malaayi Arsing galawan yung partner. Still struggling, but ayun. Nakuha ni Arizubal yung bola. Arizubal shoots at the top of the key. Mintis yan. Cervantes grabs the board. Talagang maganda yung pinapakitang defense itong mga taga-Palanas. And Iray again with that cut. The familiar same play, partner. Yung giving the ball to the big man sa gitna. And yung mga cutters, partner, talagang yun ang ginagawa nila, partner. Moving without the ball. And maganda yung team play na pinapakita nitong mga taga-Palanas dito. Itong si Iray coming off the bench. 15 points na dito, partner.
including the 3 3-pointers sa kanyang binitawan dun sa first half. So ito, tingnan natin kung ano ang magiging adjustments dito for team Dimasalang, kasi nga nakabalik na naman ang kalamangan sa mga taga-Palanas. But again, 4 lang ito with 5 minutes and 50 seconds remaining sa ating 4th and last quarter. So balik tayo dito sa laro. At again, mga kaibigan, ito po ay just the first game of the doubleheader ngayong gabi. Mamaya maglalaban ng team ng PUB Corpus at ng home team Kataingan dito din sa Kataingan Sports Complex. Ayan na si Alino. Uspino hot sa ating 4th quarter. Wants to attack. Alino. Pumps, mintis ang kanyang tira, pero Alino gets his own miss, pero nakaapak, sabi ni referee Bonanong. Medyo nailang siya doon, partner, kasi andun nga si Cervantes sa ilalim at iniba niya yung tira na yun. And credit also kay Cervantes talaga, not giving up on the play. Despite nauna na itong si Alino, but he challenges that shot. Ito, balik sa tao dito, mga taga-Dimasalang. Whoa, what a crossover by Pipito and a good pass dito. And same sequence na naman, partner, nangyayari. They're attacking the paint and also dropping the pass. Talagang good and selfish play for this team Palanas. Pero si Boloñas wants to answer with that moving triple, pero mintis yan. Cervantes with the rebound, binigay dito kay Eramis. And medyo inubos nila konti yung oras. Yan na si Pipito. 12 to shoot. Again, yung movement without the ball. Iray, minadali ang tira. Ayan na si Banda. 3 against 3. Banda wants to attack. Drops it up to Boloñas. And 4 na puntos, partner, ito si Boloñas. Medyo struggling sa puntos itong si Boloñas, partner. I guess he's averaging 8, close to 8-9 points per ball game. But right now, he has 4 points pa lang sa ating laro. Ayan na si Pipito. Good pass, Cervantes again. Sayang ang kanyang tira, mintis yan. Ayan na si Alino. With the crossover, with the spin. And di hata nakakita natin mga referees na medyo nahampas sa kanyang kamay, pero ang possession mapupunta pa rin dito sa side ng Dimasalang. Ayan na si Resubal, gives the ball to his buddy. Na si Banda. Defended by Espina. Banda. Dribbling, dancing. Binigay dito. Alforte. Alino. Fakes the 3. Attacking the baseline with the power move and scores. Grabe naman yung partner. Ang gandang galaw dito. Galing sa heart and soul ng Dimasalang na si Alino. Mayroon na din siya dito 16 points, partner, dito sa ating ball game. So ito, balik sa dalawa ang abante dito ng mga taga-Palanas. Ito, clear out for Eramis. Gusto niyang bigyan si Pipito sa ilalim. Yan again, yung cut partner na sinasabi ko. And the cut from the weak side, partner, yun ang pumapatay dito for Team Dimasalang. Kasi they are not aware na may mga tao pa sa weak side. So lagi silang nakatingin dun sa may bola. That's why maganda yung recognition din for Team Palanas. And if you know this partner talaga, every time na may possession sila, hindi sila nagmamadali. Yes, yun ang... They're always finding the open teammates, partner. And yun ang magandang tira ang nagiging resulta ng paghahanap ng mga open teammates na yan. But again, this is just a 4-point lead, partner, with 3 minutes and 23 seconds remaining pa sa ating ball game. Alam naman natin, itong mga taga-Dimasalang are capable para makabalik dito. Yan na si Alino, gives the ball to Boloñas, corner 3, kaboom! And yun ang sinasabi natin, medyo nabati nga itong si Boloñas. At mayroon na siya ditong 7 points sa ating ball game. At isa na lang ang kalamangan ng mga taga-Palanas. Yan na Cervantes with the spin, binigay na naman dito sa open. And swerte pa. And after that miss ni Audrey Tambago, medyo nakuha niya pa yung bola. Again, that weak side partner na naman. May halong swerte pa rin itong mga taga-Palanas on that play. And same play, halos almost same result, partner, for Team Palanas. Kasi nga sabi nga natin, yung talagang weak side ang nagiging problema dito for Team Dimasalang. So pasok yan for Tambago. Yes, Audrey Tambago. One of the steadiest scorers pagdating dito sa Palanas. Medyo nabawasan ng konting scoring because nga of the good play na pinapakita nitong si Pipito sa later part ng ating second half.
Again, yun, rebound ni Alforte on that sequence. At ito, dalawa lang po ito for Team Palanas. Yes, ibang defender na naman, partner. Medyo dito kay Arizobal. Si Espina is guarding now. Arizobal, yan na si Alino. Binigyan ng pick ni Alforte. Shoots the top of the key. Three. No good. Arizobal and Espina battling it out. Pero si Banda nandun na naman para guluhin sequence na yon. But ang bola mapupunta dito sa side ng Palanas. But again, partner, that's a good shot on the part of Alino. Normally, talagang naibabasket niya yun, no? With 2 minutes and 27 seconds remaining sa ating ball game. Dalawa lang po ang hinahabol dito ng mga taga-Dimasalang. Ayan na si Cervantes, gives the ball to Eramis. Attacking. Drop pass kay Cervantes. Again, partner. Grabe itong Eramis, partner. Despite not scoring heavy load pagdating dito sa side ng Palanas. But yung court vision and pagiging court general nitong si Palanas talaga ay working wonders for the Blue Guys right now. Grabe itong si Edward Eramis. And also gumanda na rin ang laro ni Cervantes, partner. Ito na, hindi coming off the bench at medyo napahinga ng mga tagal si Yanson, partner, dito sa ating ball game. Yan na si Banda, gives the ball to Alino against Tambago. Alino attacking 3 defenders. Ngayon, partner, could have been another turnover for Alino. If you notice on that sequence, partner, tatlo-tatlo ang sumalubong kay Alino on that sequence. Kaya tingnan natin. And we are now in the twilight zone. Yan na si Arizobal. Kicks it out. Alino, top of the circle 3. Kaboom! Dalawa lang, partner. Sabi ko nga, yung mga tirang gano'n ni Alino ay normally talagang pumapasok. So dapat bantayan ito ng mga taga-Palanas. Tama ka dyan. Ayan na si Eramis. Shoots the jumper. Again, offensive rebound on the part of Cervantes. Battling it out. Binigay dito kay Espina. Shot clock is at 10. Binigay dito. Pepito is all alone for 3. No good. And same ball with timeout yung mga taga-Palanas dito. But again, they will conduct a review, partner, dito on that last play because we're under last 2 minutes. So our officials can review that last play kung sino talaga or kung kanino talaga mapupunta yung bola na yan. With 1 minute and 21 seconds remaining, dalawa lang po. So maganda, partner, ang labanan nitong dalawang kupunan na ito, Dimasalang and Palanas. Again po, sa ating mga late tuners mamaya po, maglalaro ang inyong home team Kataingan kontra sa mga taga-FEUB Corpus. Kaya yun na, partner. Yun ang kagandahan ng ating IRS partner kahapon. Almost close game but daming reviews. Pero that is a crucial ganun, partner. Kumbaga, malaking tulong sa ating liga ang ating IRS. So talagang, I guess, we are the first, if not the first, isa sa mga gumagamit ng IRS dito sa liga natin. Yan na si Espina. At the top of the circle, once an isolation. 3 to shoot. Espina with a step back jumper. No good. Yan na si Eramis. Shoots the free throw jumper. Medyo malakas yan. Alforte skying high. Grabe naman yun. Partner, hindi kailangan magmadali dito ng Dimasalang. There's opportunity. At what na a nga. shot by Boloñas. And now, partner, we are tied at 75 apiece with 50 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Espina with the floater using the glass. Back-to-back baskets ang pinapakita ng both teams right now. At ito, kapit po kayo dito. This could have been a crucial possession for Dimasalang. Ayan na si Alino, may pick na binigay. Alino with that long 3. Irons it, Alforte skying high with the board. Binigay dito, Boloñas shoots the 3. No good, Cervantes. Look at the smallest guy in the court, partner. Banda battling it out against the bigs. Na si Cervantes, the smallest guy in the floor, but a big heart, partner. Kaya talagang, but the possession will go to the side of Palanas with 22.2 seconds remaining sa ating huling yugto.
Ito. Kaya na. Ito, kailangan talagang pumaw doon, partner, kasi patay na ang ating shot clock doon. So, penalty dito. Yes, this is pressure pack free throws para dito kay Espinas. This is very, very crucial. Despite lamang silang 2 puntos, the lead is no safe para dito on the side of Palanas. But again, mintis yan, partner. Yan, sabi nga ng kaibigan ko, the door is still open para dito sa side ng Dimasalang. Ito, the door, partner. Pag ito mumintis, pati bintana magbubukas for team Dimasalang dito. And look at yun na nga. Buti na lang. Pasok yon. But again, with 16.5 seconds remaining sa ating ball game, this is just a 3-point game, partner. So, tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga-Dimasalang, partner. This is not yet over, partner. Dahil alam naman natin, Alino can shoot the 3-point shot, and also si Arizobal, and also si Banda, and nandyan si Boloñas. All of these players from Dimasalang, yes, partner, can shoot threes, and yun na nga. Pero as a coach, ano ba ang dapat natin gawin? Kailangan na ba tumira ng 3 points or easy 2 muna tayo? Ako dito, partner, kung ang magandang gawin nila dito, look for the high percentage shot. At least mabawasan niya ng 5 seconds. High percentage kung makabasket sila. Ano? So, that could have been a 1-point lead. Tapos foul sila kaagad. So, but again, di natin alam kasi baka they will opt to go for a 3-pointer na dito. Kasi nga, sabi mo nga kanina, itong mga players ng Dimasalang, kaya naman tumira dyan sa 3-pointer na yan. And also, pag given the opportunity na libre, why not? Why not? Kaya tingnan natin. And also, ito lang ata si Alforte ang hindi nakakashoot ng 3 points dito on the team of Dimasalang. Pero tingnan natin if ano ang play na ginawa nila. Ayan na si Arizobal inbounding the ball. What a good play, partner. Muntik. But a miss. Same ball. Kasi hindi naman tumama sa likod. Hindi naman tumama sa likod nung nung bakal Pero partner, kudos to this. Sayang. Dimasalang. Pati yung Palanas, partner, walang nagawa dun sa play na yon. Ayan na si Alino. Top of the circle. Mintis yan. In and out. And sayang, partner, opportunities. And that is the end of our very, very exciting first game, partner, sa ating doubleheader right now. And kudos to Dimasalang despite underman, partner, battling it out against this almost complete squad ng Palanas, and good draw, good play drawn by the players, partner. Wala silang coach, partner. Coach, sabi ko nga, at talagang paglabas ni Solarta doon sa line play na iyon, sideline line play, ay talagang medyo nagulat din pati yung mga taga-Palanas. But konting-konti lang, partner, yung tira ni Solarta. So, at again, that was a good game para dito sa mga taga-Dimasalang at taga-Palanas. At yun, talagang nagtatawanan at nagbabatian sila dito. Kasi nga sabi ko nga, magkakaibigan ito dito sa side na ito ng District 3, no? So, ito, ay isa ng panalo, partner, itong mga taga-Palanas dito ating liga. But again, mamaya po yung next game natin, the home team Katengan, ay makikipagtunggali naman sa mga taga PUB Corpus dito sa ating double header ngayong gabi. And again, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa atin. Again po, please like, subscribe, and share our social media platform. Repsal Dico page on Facebook. Ako, Bicol Party List Facebook page. Ako, Bicol Online TV Facebook page. Of course, our YouTube channel. Ako, Bicol Cup. And yung ating TikTok account at ako, Bicol Cup. So, yun po. Ito nga. Yes, yun ang sinasabi ko. Marami tayong candidates for our kasunod best player of the ball game. On the side of Palanas, si Audrey Tambago starting it at hot para dito on the side, and also si Bianson din. But also, marami tayong si Eramis, partner, who's been very steady both on offense and leading this team
to a victory. Kaya talagang abangan natin kung sino ang hihirahin kasurog best player of the ball game. And also kudos to these teams also. And yun na nga, as we wait for our kasurog player of the game dito sa ball game na ito, maraming salamat po again sa lahat ng sumusuporta sa atin sa Ako Bicol Cup and Ako Bicol Cup Masbate. Of course, at sa inyo ni Rep Saldico, kasama dyan si Kong Gil Bongalon at ang Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa. Batiin din natin ang ating mga commissioners and ating mga bosses, Com Lloyd Rivera, hello po, Assistant Commissioner Ino Rivera, and of course sa IMBC family, Boss Russell Oreta, hello po, and Direct Christian Calleja, and the rest of the men and women of Ako Bicol Cup, hello po sa inyong lahat. Yes, tama ka dyan. And of course, I would like to also greet my brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi po sa inyo. And yung dalawang anak ko, si Franco Miguel and si Juan Carlos, who's been watching the game from the start. Maraming salamat sa panonood, Nak, and thank you. And yun na nga, maraming salamat po. This league would not be possible if not kay Congressman Saldico, Congressman Gil Bongalon, also Ako Bicol Party List, who's been there for us since Albay League. And this is the last leg. And of course, yun nga sinasabi na we are nearing the exciting part there, which is the Inter-Province or the Champions League part na sinasabi natin. Pakaabangan natin. And yun na nga, top 4 teams will advance. And tingnan natin kung sino makakapasok dito sa ating Masbate League. So, pakaabangan natin, partner. And yeah, of course, yun nga. But again, hintayin muna natin yung ating first ever Ako Bicol Cup Masbate champion. Yun, Tapos after that, doon naman matutunghayan nyo yung Inter-Province and makikilala na natin kung sino ang ating first ever Ako Bicol Cup Bicol champion. So sa lahat po ng legs ng ating pinuntahan, Albay leg, Camsur leg, Cam Norte leg, of course, Catanduanes, Sorsogon at itong Masbate. So right now, nababalitaan ko na din yung talaga yung mga top 4 teams na nakaraang league ay talagang nagpe-prepare na, partner. And right now, kasama na ni Miss Mabel Etchagoyen ang ating kasurog best player again of the ball game. And again, this is Wadi John Bachiller and Coach Paul Sepe. Miss Mabel, take it away. Thanks, Coach John and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Edward Eramis, wearing jersey number 12 mula sa Team Palanas, who scored 7 points, 6 rebounds, and 5 assists. Edward, anong pakiramdam na finally nakakuha na kayo ng unang panalo? Ayun, ganito pala yung pakiramdam na nakamit din namin yung unang panalo bago matapos yung laro. Uwi din kami nakangiti. Yan. At dahil dito, ito na nga yung huli nyong laro at panalo sa elimination round ng Ako Bicol Cup Masbate. Anong masasabi mo sa Ako Bicol na binigyan kayo ng pagkakataon na makapaglaro sa ganitong liga? Ayun. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Cup at binigyan kami ng oportunidad na makapaglaro sa Big League. Tapos kay Congressman Saldico, maraming salamat po. Ayan, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga taga-suporta ng Team Palanas, lalo na yung mga naghihiyawan sa likod. Go ahead. Damihan ko na kasi last na to eh. Unang-una sa lahat, magpapasalamat kami kay Mayor, tsaka kay Boss Ani, manager namin, kay Boss Linking, Boss Marcia, SB Butsoy, Boss Pupong Almansor, tsaka sa team namin. Uwi din tayo nakangiti ngayon. Tapos shoutout din sa misis ko nandito ngayon, tsaka sa anak ko, kay Dabi, sa ate ko nandito, tsaka sa nanay ko na nasa Canada, Ate Gretel. Tapos sa kay Papa na nanonood ngayon sa Pabrika Mubo, shoutout po. Tsaka kay Jerome Arizobal, shoutout, andito na ha. Vince Atacador, ingat ka dyan. Boss Nilo Andisa, tsaka kay Tol Ryan Magalona, shoutout. Tsaka sa Lohok Boys, lalong-lalo na kay Boss Pai Andisa, kay Don Lim. Maraming salamat po. Ayan, once again, thank you and congratulations, Team Palanas. And that's it mga kasurog. Abangan naman natin maya-maya ang labanan ng home team Katayngan kontra sa Team PUB Corpus para sa ating last and final game for tonight. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also at mag-subscribe sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Etchegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.